yun na kumakabit. Ti panawen tatta, no sinupay ti kabit, isupay tinakaret. At dapay ganas da nga makiapat, tati pagarup da, isuda ti agpaypayso nga asawa. Ay namanang, madi ka naging babalasang, ken madimliplipatan, tay lakay mo nga nangaklon kinyam. Ay namanong, no addan asawa mon, madi ka naging babaron, panunutem latan, no kasa no tumubker ti panagden nayo. No adda na asawa mon, madi ka unay na barkadan, tanapat pateglat ta day ta anak mo, ken day ta asawam. Ay namanang, ti maipayok kinyam, no addan ka dennam, madi ka aggagatel nga kaslaaban. Apay manang, agkurkurang ya ti lalaki tattan, takay kayat mo pa'y ti adda asawanan, tatnulang adda ka dennam. Alam mo yung masakit? Yung mamatay-matay ka na sa selos, tapos malalaman mo, kabit ka lang pala. Ay namanang, awan sirbita pintas mo, no adumet tilakay mo. Ang mga kabit, hindi sila bangko o alkansya, kaya ang mga sahod, diretso sa asawa, hindi sa mga kirida. Ay namanang, awan sirbina ta kinapintas tarupam, no kabit kan tumet lang. Nagsayang meten day ta pintas mo, kabit na kalang met ngayam tay angkel ko. Sa pag-ibig, walang maganda o gwapo, walang payat o mataba, walang mayaman o mahirap, at mas lalong walang pangit. Pero kabit ay nagado. Sa inyo, mga tanga! Gago! So BTS meal. I love purple. Aywan kayo ulit. I purple you. BTS meal. Let's open. Let's open this. Sabihin mo nga, bumaba BTS na yung meal. Oy, bumaba kayo tab! Baba na kayo dyan, hindi na kayo makababa mama. Kana man din yung price. Sige, bumaba sa tab. Pag alas 11 ng gabi naman lakas pa rin. Je. Ba't walang istro yung ano? Iba kasi sa amin natin, hindi gano'n. Yung may kwan. Eh, kilay ko ang malakas. Yung may 190.
mga kabsat, wala na kaming ulam mga kabsat, so intay og tiluy ti pato. Jay, doon nakita. At pani pato, ang takol, gemasan, atan, tinuwa tayo. Itangad na, siguro. Hey, yawaday! Nay! Handa ka pa. Ay, nako! Ulam na, naging bato pa. Papagkadyaan ti pita. Kape. Kawato mo tali. Bibigay ka lang. Nagsawa ka. Habo, makasisiga ti pato. Pato. Sugat-sugat na ko. Ha? Itik. Hello mga kabsat! Good morning! So ayun mga kabsat, nagigising ko lang, ayan, he. At magpapakain po tayo ngayon ng itik at saka pato. Ayan, eto yung pagkain nila. Tuyo tsaka may palay. Ayan, darak. Ayan, lalagay natin sa pagkainan nila. Ayun, eto yung pagkainan nila. Ayan, ayun, may palay. At ayan sila mga kabsat, ilalabas na natin sila sa kanilang kulungan. Kasi baka manira sila ng mga tanim na palay, kaya kinukulong na namin. Buksan na natin ang mahiwagang kahon, ang mahiwagang kulungan. Ayan, open lang. Are you ready? Go! Labas na! May 3 bibi akong nakita. Mataba, mapayat mga bibi. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak-kwak. Yan. Ayun, so ayun, kumakain na sila dun sa nilagay kong pagkain nila. At ayan, maliligo na sila sa ilog. Yee. So, hello mga kabsat. Pupunta ako ngayon sa nagkukuliglig at mamumulot ako ng ararawan. Doon yung nag-head tractor, tapos ada nakita ng ugbing dito, irigasyon, nagdidigos daay na. Tapos adya ti ararawan, nakakita nakdagos aya. Tanyo ni ararawan, Kamaru, ayan. Ayan, nagpapakanamulot din. Then nakita nga, maliit na tumatabong. Kala ko pala ka, yun nga yung karagabatit. Yan, kadadudag-tutudot, yan, eto, ararawan. Ala, gariyok si kayo. At ito tinaalam eh. Batit lang. Dati kadwa nga lamus. Duwang lamus. Babatit. Tapos, ito dyan, may isang atuka. Ayan, thank you.